pagtulong ang PCSO. PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang Apple Draw para sa draw number 2609. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. First winning number sa number 808. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. I'm ready. Second winning number is the number 3434. Official draw result for tonight 31/2024 5 p.m. draw are numbers 8 and 34. 8 and 34 and exam order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Divina Osmere nagsasabi. PCSO, iuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for July 31, 2024, 5 p.m. draw are numbers 8 and 34. 8, 34 in exam order. O tanggapang dulot